Hi mga besh! Welcome sa part 2 ng ating broccoli crochet tutorial. This time, gagawin naman natin ang broccoli head ni Brooklyn. So, ready na ba kayo? Let's start! Una, gagawin natin ang broccoli head ni Brooklyn at magdo-double pull tayo ng yarn na Indofill at ang kulay niya ay pine green. Gagamit din tayo ng dalawang klase ng hook, isang 4mm at isang 2.5mm para naman sa mga ruffles doon sa may lower part ng Brooklyn head. Again, magdo-double pull tayo dito kaya pagsamahin natin ang dalawang 4-ply na Indofill yarn kaya magiging 8-ply na siya. Mas madali na lang siyang matapos kasi mas makapal yung yarn. So, ang gagamitin nating hook ay 4mm. Una, gagawa muna tayo ng magic ring or magic circle na mayroong 6 single crochets. Kapag mayroong ng 6 single crochet sa ating circle, pwede na natin itong isara at sisimulan natin ang round 2. Para sa round 2, mag-i-increase tayo sa lahat ng stitches. So, konting tiyaga lang dito sa paglagay ng ating hook sa first stitch. Madalas talaga mahirap ilagay itong ating hook. Again, dito sa round 2, mag-i-increase tayo sa lahat ng stitches kaya maglalagay tayo ng dalawang single crochet sa bawat stitch. At huwag kalimutang maglagay ng stitch marker sa pinakauna mong single crochet na nagawa. By the end of round 2, dapat meron na kayong 12 single crochets. For round 3, mag-i-increase tayo sa first stitch. Maglalagay tayo ng dalawang single crochet. At huwag kalimutang maglagay ng stitch marker sa ating first single crochet. Sa second stitch ay 1 single crochet lang. Sa third stitch ay increase ulit. Sa fourth stitch ay 1 single crochet. At ulit-ulitin nyo lang ang ating pattern. Increase 1 single crochet, increase 1 single crochet. By the end of this round, dapat meron na tayong 18 single crochets. Sa round 4 naman, mag-i-increase tayo sa ating first stitch. Ibig sabihin, dalawang single crochet ang ilalagay natin sa ating first stitch. At huwag kalimutang maglagay ng stitch marker. Single crochet sa second stitch at single crochet ulit sa third stitch. Sa fourth stitch ay increase ulit. At sa ating fifth at sixth stitch ay magsi-single crochet tayo. Ulit-ulitin nyo lang yung pattern na to. Increase, single crochet, increase, single crochet, single crochet. At magkita-kita tayo sa last stitch ng round na ito. By the end of round 4, dapat meron na kayong 24 single crochets. Para sa round 5 to 6, mag-single crochet lang tayo all the way around. Ibig sabihin, in each round, meron dapat 24 single crochets.
Para sa round 7, mag-invisible decrease tayo. Ibig sabihin, pagsasamahin natin ang first at second stitch, front loop only. Insert your hook sa first and second stitch, front loop only, and pull through 3 loops on your hook. At syempre, huwag kalimutang ilagay ang stitch marker nyo. Single crochet and the next 2 stitches. At pagkatapos, mag-invisible decrease ulit tayo. Insert your hook sa first and second stitch, front loop only, and pull through 3 loops. Ulit-ulitin nyo lang yung pattern na ito. Invisible decrease, single crochet, invisible decrease, single crochet, at magkita-kita tayo sa end ng round na ito. By the end of round 7, dapat meron na lang tayong 18 single crochets. For round 8 naman, mag-decrease tayo or mag-invisible decrease tayo sa first and second stitch at mag-single crochet sa third stitch. Ulit-ulitin nyo lang yung pattern na ito. Invisible decrease, single crochet, invisible decrease, single crochet. At magkita-kita tayo ulit sa end ng round na ito. By the end of round 8, dapat meron na lang tayong 12 single crochets. Para sa round 9, gagawin naman natin yung ruffles ng Brooklyn head. Kung maalala ninyo, nag-double pull tayo kaya naging 8 ply ang ating yarn. This round naman, mag-single pull na lang tayo. Slip stitch natin yung 4 ply na yarn at iwan natin yung kalahati. Tignan mabuti ang ating video tutorial para mas maintindihan. Pagkatapos nating mag-slip stitch, itago natin ang excess na yarn sa loob ng broccoli head. Pagkatapos, sisimulan na natin yung mga ruffles sa Brooklyn head. Magpapalit tayo ng crochet hook at gagamit tayo ng 2.5 mm. On our first stitch, maglagay tayo ng slip stitch. So, insert your hook on our first stitch, grab a yarn and pull through. Grab a yarn and pull through 1 loop. Next ay half double crochet. So, yarn over, dapat meron ng 2 loops sa ating hook. Insert your hook on the same stitch, grab a yarn and pull through. Dapat meron ng 3 loops sa ating hook. Grab a yarn and pull through 3 loops. On the same stitch, maglalagay tayo ng double crochet. So, yarn over, meron tayong 2 loops sa ating hook. Insert your hook on the same stitch. Grab a yarn and pull through. Meron ng 3 loops sa ating hook. Grab a yarn and pull through 2 loops only. And grab a yarn and pull through 2 loops. At yan na ang ating double crochet. Maglalagay tayo ulit ng half double crochet. So, yarn over, insert your hook on the same stitch, grab a yarn and pull through, and grab a yarn and pull through 3 loops. And lastly, maglagay tayo ng slip stitch. Insert your hook on the same stitch, grab a yarn and pull through the last loop. Gumamit ako dito ng light colored yarn para mas makita nyo mabuti kung paano gumawa ng half double crochet at double crochet. Kaya sana mas nakatulong.
ulit-ulitin nyo lang yung pattern na yan in every stitch. At magkita-kita tayo sa end ng round na ito. At the end of round 9, mag-slip stitch lang tayo doon sa ating first stitch kanina. At ito na ang ating broccoli head. Gumawa tayo ng 7 pieces na ganito para sa broccoli head ni Brooklyn. At hanggang dito na muna ang ating part 2. Abangan ang ating part 3 para sa paa, kamay at mata ni Brooklyn. Thank you for watching!